tayo ng juice for cough and cold. Kailangan natin ng luya, isang orange, 2 carrots, and lemon juice. And then, imimix lang natin siya dito para maging juice. Papakita ko sa inyo kung paano. Babalatan muna natin yung carrots. Yan, dalawa. Para mas makatas. Babalatan din natin yung luya. Iwain natin ito into pieces. Dalawang orange. Dalawa. Tatlo. Hiwain yung luya. Lagay natin dito. I-shake muna natin para hindi sayang yung carrots. Kasi pag diretsong juice, may iwan yung ibang carrots. Ito gagawin muna nating shake para hindi masayang yung carrots. Ito pang shake. Ito pang juice. Gagawin natin mamaya. Tapos na tayo sa shake. Medyo makapal pa, hindi pa siya juice. Kaya ilalagay natin dito. Para maging juice. Ito na yung juice. Tignan natin mamaya. Dagdagan pa natin para hindi siya sayang. Delicious! Maganda to sa may mga ilipat na natin siya dito. Ilipat na natin siya dito. Wow! It's a juice! Wow! Lalagyan natin siya ng honey pag iinumin na. Sarap. Ito naman yung nasala. Ito yung itatapon